Magandang araw sa inyo lahat. Meron na naman tayong bagong project. Itong bago nating project. So, dito makikita mo yung mga nakaraan nating projects. Ito ay iba't ibang klase ng switch na kayang pailawin ang 220 volts lamp. Buksan natin. Yan ang relay box. Sa pamamagitan ng switch, pailawin ng 220 volts. Marami na tayong nagawa. Ilan ito? 9 na switch ang nagawa na natin. Kuha tayo ng sample. Ito. Pindutin. Okay. Itong nakaraan nating project, ang automatic switch. Diba automatic? On off. Meron ding tayong LDR sensor switch. Pag tinakpan mo ang sensor, umiilaw ang ating 220 volts lamp. Ngayon, may ginawa akong bagong module. Ito. Power pack module. Siya ay 5 volts USB 2.0. Meron siyang power switch, output. Ito ngayon ang paiilawin natin, LED blue. Meron siyang power LED, may output LED, at meron ding jumper para sa 5 volts at saka sa 6 volts. Meron ding header. Okay? Paano ba ito? Ito ay powered by 9 volts battery. So, lagay natin. Okay? Yan ngayon ang bago nating module. Power pack module. PP3 module. Pindutin ang power switch. Oh, umiilaw na ang module. Ano ba gagawin natin dito? Paiilawin natin itong LED. Sa halip na 220 volts lamp, ito ngayon ang ating output lamp. So mapapansin mo dito, meron tayong USB. So, gumawa ako ng bagong switch. Ito na ngayon ang bago nating switch. Ito na ang bagong switch na USB type. Maliit lang siya. Okay? USB 2.0. Ano ba ito? Ito ay clock switch. Oh, paano ba yun? Tingnan natin. Saksak natin. Okay? At patayin muna natin ito. Pag nag-clap tayo,
Di ba umiilaw siya? Hello? Siya ay sensitive sa sound. Pag nagsalita ako, nag-switch siya, switch on. You know? Diba? Hello? Oh. Ngayon, patayin natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Ayan, oh. Low. Low. Hello. Sensitive siya sa sound. Paano itong ating mga luma nating switch? Paano itong mga lumang switch? Itong mga lumang switch. Pwede ba siya dito? Pwede siya. Meron tayo ditong legacy. Backward compatibility. 5 pin. Kaya lang, i-jumper natin siya sa 6 volts. Jumper natin sa 6 volts para makagamit. Ngayon, naka-jumper na siya sa 6 volts. Kuha tayo ng isa. Ito. Transistor switch. Saksak natin. Okay. Power switch. Umilaw na din. Pindutin. Ayun, oh. Kaya niyang pailawin ang LED. Diba? Oh. Isa pa. Ito naman, automatic switch ng ating lumang project. Medyo delay siya. Delay ang response ng transistor type na module. Diba? Ito, inverter switch. Lagay natin. Niilaw kagad. Pag pinindot mo, so itong bago nating module, PP3 battery module at saka clock switch na USB 2.0. Saksak. Low. Low. Okay. Low. Diba? Yan ang ating clock switch. At ito ang ating bagong project. Tingnan natin ang circuit diagram. Nandito na tayo sa ating clock switch sa circuit diagram. Mapapansin mo dito ang ating power supply ay 5 volts. May dalawang transistor as a switch and as an amplifier. Merong mic, may resistor, may capacitor, at mayroong D1 power LED at D2 output LED. Meron ding switch.
So pag pinindot mo yung switch, ang kuryente ay tatakbo sa papuntang power LED. Kaya mapapansin mo dyan na umiilaw na yung LED kulay pula pag ating binuksan ng switch. At ang kuryente ay tatakbo papuntang base ng transistor 1, Q1, DC547. Pag na forward bias yung Q1, ang mangyayari niyan, mag-switch on ang transistor. Kaya masasaturate siya. Ang kuryente ngayon ay tatakbo sa collector side ng Q1. So, on ang Q1. Ang mangyayari dyan, pag nag-on ng Q1, mag-o-off ang Q2. Kasi ang kuryente dumiretso sa ground. Okay? At ang mic ay wala. Hindi rin nag-function kasi wala siyang input signal o sound na nan-detect. Eto ngayon. Once na may na-detect na sound yung mic, magpa-power on ngayon ng mic, microphone, electric microphone. At matcha-charge ang capacitor C1 through base ng Q1. Pag na-charge yan, diretso sa ground. Yun naman. Yan naman yung time na siya ay magdi-discharge. Diba? Kanina nag-charge, ngayon siya ay magdi-discharge. Pag nag-discharge yan, capacitor na yan. Diba kanina nag-charge, magdi-discharge na siya. Magpuro-produce siya ng negative voltage sa base ng Q1. Ano mangyayari? Mag-o-off na ngayon yung transistor. At ang kuryente ngayon ay tatakbo sa Q2, sa base ng Q2 through resistor R4. Pag na-forward bias yan, ang kuryente ngayon ay tatakbo sa collector side ng Q2. Kaya umiilaw na ngayon ang output LED. Diba? So, yan ang function ng ating transistor as a switch and also as an amplifier. Ina-amplify niya yung maliit na signal galing sa microphone papuntang malaking signal. Umilaw na ang LED. Yan ang ating operation at circuit analysis ng ating clock switch module. Okay? Thank you.